Isa lang ha. O, isa lang ha. Isa lang. Upo. Dapat bibili kayo niyan ha. Ayan o. Fubo. Yan. Sige. Maliit sa'yo yan. Malipid. Ano yan, Bes? Ang bibili natin, Bes. May pambili tayo. Magkano? 150. Tapos yan, makikita ko lang tinatapon mo eh. Magkano? Oh, yan na. Ayan na. Smile ka. Mag-smile ka kasi. Yan na lang. Bili mo ako. Pabili mo kay Kuya Joey. Apple. Na. Yan na lang. Kuya Joey, di ka pamalang ka rin. Tignan ko, ganyan mo sa mukha mo kung bagay. Magkano? 575. Wala nang limang kulay, makanyano. Makanyano man di short kulay wala. Wa tinone nga para ko na makanini kulay, nalapasalwang kulay, ulit-ulit na lang mo. Wala na. Hindi na bibili. Sorry. Asan yung price nito? 300. Panyalipas. Pagod ka na. Masusugat ka, wag mong tatanggalin yan. Ay, ano pang tatanggal ko dyan, ngipin ko? Tanggalin mo, di ba? Mamaya na lang. Ano ka na? Tatanggalin yung tag. Kini maaway ko tami kene. Dito. Makini yun. Ay. Gora Bells Night. It's time na. Sinelas lang. Ha? Fit mo ba, anak? Fit mo. Fit mo. Maganda yan, malaki. Fit mo muna kasi. May bago po eh. Kaya ako katipasan yung pag-check. Malam pa niya. Bagay ni Kuya. Maliit, sabi ko na sa'yo. Miss, malaking size konti dito.
Anong size wari niya? Bibili ka wari ni Kuya Joey? Black? Tayo. 1.9. Ay! Ayan, medyo... Anong size nito? Large na yung ano. Large or XL? Large yan? Wala nang XL. Try mo muna yan. Gusto mo? Sakto ya. Ha? Or maliit pa rin? XL dapat. May XL ka? Hindi, okay na yata eh. Oh. Okay na yan. Okay na yan. Balik mo yan na. Hindi naman umuurong tela niya. Sira yung bulsa. Ano sira? Ay, na yun. Sira yung bulsa. Aro? Iba na lang. Hindi pwede yun. Sira. Kalago na tela na dyan. Una tela na. XL na lang. Na? Ang size na? XL dapat. Na? Okay, Nita. Oh, okay. Huwag mo kasing anuhin yung mga damit mo, nak. Pag nalaban ko na, isampay mo na. Yung mga kain, mga salawaan. Dining ano, at mga bigyan. Pag nalaban ko na, itupi mo na. Kinuha ng mga kapatid mo, mimo ako. Tago mo. Uso nila yung damit. Kaya nga, tago mo. XL. Ha? Waring bibili si Kuya Joey. Sini. Ganyan dapat na ko.
ka na lang. XL. Ayan. Final. Sa final countdown. Oh, let's go Rebels na. It's time na. Oh, asan yung dalaga ko? Jawa, 15 lang ako na rin. Wow. Alin, sining oil ang mga bulot. Ay, Hindi, ano lang to. Try me. Tester yan. Jawa. May taba. Wow. Sa'yo sa'yo. Sali na ka, Jeff. Pabango naman. Terno na ko man malan ah. Kabagal nyo? Ay! Alay ko. Kaya pa makukupak. O, go na. Bilisan nyo na. Ha? O, talaga yan bayaran. Ate kung kaya kayo card. Ah. Ay, Meron na siya, lip tint. Nakabili na siya. ano itong sales clerk natin? Ang babae. Vlog. Vlogger eh, mama. Ali ako mag-vlogger niya. Oh, let's go. Isa lang. Isa lang. Ay, ito pala sweet. Wala kayo dyan. Ay, stika na ka. Sana pala naman dala niya yung live yung palikik mga bego. Yay! Sakit? Sakit? Ano, sa liro siya laman yan. Yan, mogu-mogu. Salime mogu-mogu. Salime mogu-mogu. Pilan mogu-mogu. Talaga libo. Ay. Pass. So, tara na. Let's go.